Ay mga kababayan OFW, mga bayani nating kababayan dyan, shoutout sa inyo. Ito po ngayon ako sa Pasay City, Diokno Boulevard sa Parisan Idata. Ayan, Saturday update po tayo guys. Kasalukuyan ganito po ang nangyayari guys. So sa ganitong oras medyo matumal po tayo guys. Tanghali at malakas. So kararating lang natin. Siguro mamaya-mayang alas 4, alas 5 hanggang gabi na to ay malakas to guys. So titingnan natin guys kung ano yung bagong menu ni Diwata. Sabi nila mayroon daw bagong menu. So ayan guys, lalapitan natin guys. So ayan si Fiona, kaibigan ni. Hi Fiona. Hello. Musta naman? Kumusta? Pakanta-kanta ka na lang. Siyempre, parang Anong balita ngayon dito? okay naman. Kagabi, maraming tao. Maraming tao kagabi. Susunod na araw ganun, marami. Balita ko may bago daw ngayon. Ay? May bagong menu. Meron. Yung mga tawag dito yung mga big bangus nila. Yung cheesy bangus. Big cheesy bangus. Oo, masarap daw yun. Yung crispy ulo, crispy pata. Tapos may dinuguan. Ay, may mga lutong ulo. May dinuguan ha? May dinuguan na po, meron na tawag dito yung dinakdakan, Bicol Express, yan meron na. Ay, may Bicol Express na oh. Wow. May Bicol Express na, tsaka marami pang iba. Ay, yung binagungan daw, meron? Meron ng binagoongan. Binagoongan sa talong, gano'n. Binagungan sa talong, pero baboy yan, no? Ayan. Mga bagong menu na yan. So, shoutout naman sa aking channel. Ayan, shoutout kay KBR TV. Yan, patuloy natin sa suportahan sa kanyang channel. Thank you so much. And I thank you. Ayan po si... Anong pangalan niya? This is Fiona Andrade, this called Godiva. Isa sa mga friend ni Diwata na nagsasabi, if you're happy, show it that ang basher ni Diwata na mamatay sa hindi. Ayan, galing. Thank you. Yes. Thank you, Fiona. Ayan po guys. Ayan po guys yung kasalukuyan ngayon. Hi guys. Ayan po guys, live po tayo. Ayan po guys, nandito na yun tayo ngayon sa... Paray, kamusta naman? Ayan po, ayan. Ayan natin. Wow, ang taba oh. Grabe. Ito yung nila guys. Silipin natin guys dito yung pagkain. Wow. Ito yung Paris Mami nila. Ay, Paris Diwata Overload Paris. Ayan. Hi sir, kumusta naman? Shoutout. Shoutout sa mga taga Pasay. Taga rito lang si sir sa Pasay. Ayan. May kasama kay sir. Nandun yung misis niya. Okay. Mamaya pasyal ako doon. Guys, ito po yung ating menu. Yung menu ni Diwata ngayon. Ito yung crispy ulo. Ito yung crispy ulo overload. Ayan po. Ayan guys, shoutout sa inyo dyan guys. AJ Rugta. Ayan. Thank you so much guys sa pagpunta mo sa aking channel. Thank you so much. Hi. Gusto naman? Ayos lang. So anong bago natin ngayon? Bicol Express saka talong. Talong with bagong. Wow, may bago tayong Ayan. Asan yung talong with bagoong? Ayan. Talong with bagoong. May may baboy, may pork. Ayun. Parang pork binagoongan. Ayan guys. Pork binagoongan. So ito yung chicken inasal nila. Ito yung paksiw to, no? Paksiw na bangos. So ito yung Bicol Express.
Ayan, sir, shoot lang. Bicol Express, ayan. Dahil taga Bicol ako, paborito kayo. Misis ko taga dito ko rin. Bicol din, shoutout sa misis ni sir, oh. Sabi kababayan ko. Ayan po. Asan yung dinakdakan, sir? Ito yung dinakdakan. Ano to, sir? May dinuguan na sila. Oh, guys, may dinuguan na tayo. Magkano dinuguan? Wala pa dyan, ano? 130. Oh, yan. 130 daw po, guys, yung ating dinuguan. So, ito yung, pata nila. Ayan, oh. Crispy pata overload sa 499. No? Tsaka yung cheesy bangus. Meron pa ba, available pa ba yung cheesy bangus natin? Yung bangus natin, available pa. Available pa din ito. Ayun. Andito yung ayan ang sike, no? Tsaka yung cheesy bangus nila. So ayan po yung bago nating guys. Meron tayong may Bicol Express 130 Andy Rice, Pahingi nga ako plastic bag. 1 soft drinks, Andy Sabaw. Meron din Paris Mami 130 Andy Rice, 1 soft drinks, Andy Sabaw. May rice to. So may beef bulalo, Andy Rice, 1 soft drinks, Andy Sabaw din. Longganisa 100 Andy Rice, 1 soft drinks, Andy Sabaw. May bago tayo ngayon, guys. May bago tayong menu. Pork dinuguan 130 only rice. Ayan po. $130 only rice, 1 soft drinks, only sabaw. Yung fried chicken natin, 140 pa rin, only rice, 1 soft drinks, only sabaw. So, ayan, guys. So, shoutout po, guys, sa mga bumisita sa bahay ko, guys. Shoutout sa inyo, guys. Ingat kayo dyan, guys. Pati na dyan sa abroad, guys. So, ayan po. Ito yung malaking oven ni Diwatas para dun sa chicken. $399, good for 2 person. Only rice din. Unlimited sabaw, 2 soft drinks. Ayan yung cheesy bake bangus overload. Ayan, guys. Ito yung longganisa nila, guys. Tsaka barbecue. Ito na yung dinaguungan. Binagoongan, ano to? Pork binagoongan with egg. Ayan. So ngayon, guys, sisilipin natin yung mga kumain dito, guys. So ayan. Pahangin muna ako. Basta. May mga bisita tayong riders dito. Sir, tapos na kumain, sir. Ano yung order niyo, sir? Yung Paris. Ayan. Order si sir. Ayan po, mga kababayan, ang ating sitwasyon ngayon dito sa Parisan ni Diwata sa Pasay. Ayan po, guys. So kung napapansin nyo, konti pa lang ngayon ang kumakain kasi alas 3 na ng hapon. So alanganing oras. So mamaya nito mga alas 5, alas 6. Like sana naman po, mga kababayan. So tabayan nyo, guys, ha.
Tapos na kayo kumain, sir? Okay lang. Ayos na? Ayun yung ano nila guys. Yung barbecue nila guys. Nandun. Para may kubo, may tent doon. Doon nila niluluto guys. Doon nila niluluto guys yung ano. Dito niluluto guys yung mga inasal, yung chicken inasal. This NCR. Kumusta naman kayo, sir? Kumusta naman lasa, sir? Masarap naman lasa. Ayan. Mga taga saan kayo, sir, ma'am? Kaya Caloocan, sir. Caloocan. Ayun. Nandito po si sir sa Dumayo. Dumayo pa kami rito. Dumayo pa. Oo, sinadya pa namin to. Oo. Wala nga lang siya, no? Para matikman lang namin. Kaya lang, wala yung idol niya eh. Kaya nga no? Ako nga rin, hinahanap ko eh. Ay, kumusta naman? Shoutout sa mga kababayan natin sa Caloocan dyan. Ayan sila, sir. Katatapos lang. Caloocan. Oo nga eh. May nakamotor naman kayo, no? Wala, nakamotor na. Ayun, galing pa sila, sir, sa Caloocan. Shoutout naman, sir, sa mga kamag-anak niyo dyan. Ayan. Shoutout sa Shoutout kay mga... Parindangas. Ay, Paring Dangas. Ayun, shoutout kay Paring Dangas sa Caloocan. Taga Caloocan siya, no? oo. Ayan. Ayan po. So, medyo konti ang tao ngayon, guys. Kasi... Mga kunti-kunti pa tao. Alanganing oras eh. Mga mamaya niya, mga alas 6. Alas 5, alas 6, dagsana naman yan. Dagsana naman yan. Lagi pa kayo dito. Bira lang. Minsan, nakakasama sa event ni Diwata pagka may nagbibigay ng tawag dito. Wala, tumatakbo siya na wala. Oo, Pardinas. contact ko siya eh. Yung vendors. Thank you, sir. Thank you, Sige, sige. Ayan. Anong vlog kayo kaya? KBR TV, sir. Ayan, support na lang po KBR TV. Ayan. Napapalabas mo yan. Ha? Napapalabas yan. Live yan, sir. Search nyo na. Naka-live ako. Like pala yan. Live. So, pag sinerge mo siya, mapapanood mo agad. Ano nakalagay? KBR TV. Sa YouTube, sir. Ayan po yung ating kusina, yung mga lutuan. Ayan, dyan po niluluto yung mga ano. Tapos mayroon siyang mini mart dyan. Ayan. Ano, kumusta naman? Ngayon ko na napunta. Oo nga eh, busy pa sa may tropa. Ha? Sir, yung page ko, sir, KBR TV. Tapos sa YouTube ko, ito yung KBR. Ayan. Mga kamote. Kamote rice. Ano ba? KBR TV din, no? Oo. Ayan, sir. Sige. Para mapanood ko din. Sige, sir. Thank you so much. Ayan. Ayan po dito. Ay, hindi. Ay, hindi ako na. Ayun. Ayan,
tuloy-tuloy. Maraming dumarating na ano guys. Ah, ano bossing, kumusta naman dyan? Shout out kayo dyan sir. Ay mga riders natin, Joyride. Hey sir, anong wala lang, ano? Driver po, i-drive. E-drive. Ayun, okay sir, anong in-order niyo sir? Bicol Express po. Bicol Express, wow. Paborito ko yan, taga Bicol ako eh. Sarap eh. Ayan, si sir, ano sir ang order mo? Pares Bagnet. Pares Magnet, wow, sarap niyan. Damihan nyo ng anghang, tsaka sibuyas, ay, panalo yan. Ayan si sir, ah. Taga saan kayo sir? Kabiti pa ako, sir. Talaga namang dumaan pa kayo rito, ah. Pauwi na sana ako eh. Taga Cavite, ah. Bago umuwi, ano, kain muna. Kain muna. Ayan si sir, ah. Ayan. Sige sir, enjoy lang, kain lang. Ayan po. Ayan mga kababayan natin, dito. Galing pang Cavite. Dumaan din para kumain.
May music ate, may music. Kaya inaano natin, minimute natin guys. Pasensya na kayo guys. Kasi mayroong music ha. Thank you guys. May music kasi.
Ay, shoutout sa inyo guys. Pasensya na kayo guys, nakamute tayo dahil sa may music dito guys. Sinitsempohan lang natin pag walang music. So ayan guys, ito yung kaganapan ngayon. Konti lang ang ating tao ngayon. So mamaya may mga alas 5, alas 6, sana naman to mga kababayan. So ayan po, may mga dumarating na guys. Ayan, may mga bikers dito, mga bata, mga binata. Okay. So ayan. So ayan, i-mute na naman natin guys kasi may sounds na naman. Ayan po sa mga kaganapan natin ngayon guys. Ito po yung ating mga bisita ngayon dito. Ayan. Pahangin mo na lang. Bawal. Ayan yung ihawan natin guys. Doon sa kabila. Tuloy-tuloy pa na.
Pasensya na kayo guys, nakamute tayo kasi may music dito. Banat, banat.
minutes na lang tayo guys, mag-end na tayo. Ayan, no? So ngayon, no? May mga dumarating na naman, dagsana na mga. Ayan. Ay, sir. Soft drink. Sara, sir. Chicken. Dinalawa mo na sir ha, para hindi ka na babalik ha. Pati mga, may isang din naman ng taste na. Kumain kami nito kasi. Tingnan ko lang. Yun. So, madami na naman guys. Wala pare. Ganyan. Ayan guys, mag-end na po tayo guys. Thank you so much for coming guys. Shoutout sa inyo guys lahat dyan. May galad shoutout sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao. Dyan na dyan sa abroad. Maraming salamat sa pag-suporta sa mga channel ng ating Kapwa Pilipino. Thank you so much guys. Bye. God bless us all.